Yan, imbag na malim ka na kaya aming kakabsat mga bonsai. Dito tayo sa National Museum. Dito tayo sa tapat ng ano pangalan ng tree? Sibalong. Sibalong tree, galing Antique. Sibalong tree galing Antique. Upload videos lang to kakabsat mga bonsai ha. Pinaano ko lang, bawal yata mag-video dito sa loob. Pinaano ko lang, Sibalong tree from Antique province to. Kapila, tika. Ito maganda. Yun o. Ito naman, Sibalong din eh. Sibalong tree din pala to, pero mas malaki. Mga Sibalong tree from Antique province. Nandito tayo sa loob ng National Museum. Upload videos lang. Endangered na. Endangered na siya. GMT, mga endangered trees na kasi ito eh. Mga tiga-siba, galing Sibalong Antique ito, mga puno na to. Endangered trees na talaga. Sa konting upload videos na to. Sibalong tree. Galing din sa Antique ito. Wait lang. Marami pa dito. Ito po, si Dr. Jose Rizal. Dito sa loob ng National Museum. Statue ni Dr. Jose Rizal. Upload videos lang tayo sa mga bonsai ha. Sige, mag-upload videos pa tayo. Wait lang. Ingat and God bless sa inyo lahat. Upload videos lang. Marami pa tayong kukuhanan.